And we are back again guys sa TAC Love TV. So, ayan. Dito tayo sa baryo. Napakain sila. Ayan no. Gutom pa rin kahit napakain na. Gutom pa rin to kahit napakain na. So, ayan. Mamaya lang guys. Pasok lang tayo. Pasok na pala tayo. Yeah. Yan. Tali ko lang to guys. Ito. So, yan nga, no, mga kalapatids. Kung maalala nyo, hilok. Kung maalala nyo, dito galing sila on-off. So, may kapatid sila. Red bar naman yung linabas. So, ito, may mga inakay tayo. Ayan o. Ganda. Maganda siyang kalapate. Blacktail. Uy! Baliw. Nahulog. Diyan ka pumasok. Pasok na dyan. Pasok. So, ito na nga pala yung bata dati. Kung matatandaan ko, ito si Tok. Oo. So, sila TikTok nga pala dun sa TAC Love. Andun, malalaki na sila. Hindi ko pa nasisingsingan. So, ito. Ito yung kasabayan nila Wi-Fi. Ay, on-off. Ito. Nagkukulay yung mata niya, guys. Buti naman. Yan. Yan sila. So, ito, check ko kung may sinilya to. Yan. Please ka muna dyan. Gagambalain mo na kita, ha? Meron siya guys. First egg, second egg. Meron din. Yan. Ito, dito. Tingnan ko nga to. Ang lamig sobra. Uy, walang. Ang lamig sobra guys. Ito. Kapatid nila on-off. White flight ulit guys. Sana hindi sila mapunggok. Hindi natin nasingsingan. Sayang. Ayan. Then ito yung red bar. Matatandaan nyo guys dati. Puti tsaka kwan. So ito alam ko red bar or kaya baka barless to. Yan. Then ito blue bar white flight. So yan. Uwitin natin to. So, magbabawas na tayo dun sa TAC Love. Yan o, gutom po. Gusto uminom ng tubig. Guys. Oh, may bar na siya. Mas malaki pa sa kanya. Yan sila. Ito is si... Ano kaya pwede pangalan nito? Ito si B1, ito si R1. O, di ba? Si B1, R1. O. May white light siya. Maganda siguro to, guys. Di ba si on? I mean off. Yung ganito niya, white flight talaga madami. So, ito wala siyang white flight ng isa. So, ganito yung kulay ng opal natin. Ay, si Ride nung bata. Ganito siya. Si Ride. Pero si Brown mas dark dito. Ayan. Wala siyang white flight. Kahit isa. Ayan. May puti-puti siya sa ulo. Ay, wait lang nga guys. Tignan ko. Nang malapitan. Ayan. Uy. So, GCQ na dito sa amin. Hindi na ECQ. Ayan. Kasi R1. Sana walang mamatay sa kanila. Ganito si B1. So, 1 week pa lang to guys. Oh, I mean 1 week and 2 days. 1 week and 2 days yan guys. So, yeah.
Ayan. Naalala nyo yun yung may black sa buntot, di ba? Tinaas natin yan dati dyan. So yan yung talagang magkapatid kasi ito yung magkapatid talaga. Then, ito si Pilay. Siya, the only one na may singsing dito. Ay, meron pa yata akong may singsing dito. Hanapin lang natin, guys. Ito, tignan ko nga pala kung may similya. Flashlight on. Kakaitlog lang. Kakaitlog lang to, guys. Dahil hinawakan ko yung nanay niya kanina, may itlog pa yung puwet niya eh. Doon, may itlog po. Wala na. So, dalawa yung blue bar natin dito na pure. So, yung isa may itlog sa puwet niya. So, hinahanap ko may singsing kong isa. Wala naman na. So, ito yung tutot natin. Nang itlog na siya yan. Focus ka. Ito yung kamukha ni white hen natin. Lumilipad na. Diba? Kataas na siya. Then, ito ang lamig. Sobra, guys. Try na nga natin ipalimlim dito. Kung lilimliman niya. Yun.